Indian food inspired ang ating next dish dahil sa aroma at flavor ng luyang dilaw o turmeric. Masarap kapartner ng ating garlic rice. Aangat ang inyong mga panlasa kapag natikman niyo itong green beans in turmeric sauce natin. Ang mga sahog nito ay madaling makita sa mga suking palengke. Ang banahaw green sitaw ng Seedworks ay mabibili sa mga suking agri-dealer stores, Lazada at Shopee. Ngayon naman, gagawa tayo ng green beans in turmeric sauce with garlic rice. Siyempre naman, bago tayo magluto, ugaliin natin maghugas ng kamay dahil kanina po naghugas ako ng kamay. Dapat lagi tayong hygiene sa ating kamay at parating ingatan dahil masarap talaga pag malinis ang ating niluluto. Alright, so, handa na kayo? Okay, ang technique ko naman, ito po yung ating turmeric, no? Pero mamaya-maya pa natin gagawin yan. Ito po yung ating banahaw greens. Ito po ay 1 teaspoon of baking soda. Ilalagay natin dito sa kumukulong tubig. Ito po. At ilagay natin ganyan. Bago natin ilagay ang ating green beans. Para po maging crunchy, bukod sa maganda nating quality ng ating banahaw green sitaw, ay ilalagay natin ng baking soda para lalong maging mag-green at lalambot ng bahagya at malambot na crunchy. Yan ang technique po yun sa ating banahaw green. Yan, takpan ko lang. Okay? Mga few minutes lang yan, about 5 minutes. The boiled, ready na po yan. Okay? There you go. Hihiwain natin ng mga 3 inches long, yung haba. Okay? Yung ating sitaw. Look at that, di ba? Ang lambot. Look at that, very green. Itong topping natin mamaya para lalong maganda yung ating topping rice sa ating garlic rice. So madali lang pagka kayo mag-imbento. So, suti na tayo. Alright, so cooking oil. Alright, so first is garlic. Filipino style garlic. Slightly translucent, maging golden brown. Bago natin ilagay yung onions. Bango. Yan. Slightly brown, then onion. Okay. Alright, then of course, our turmeric. Yon, turmeric para maglasa at para maging lumitaw yung kulay niya, isutin natin. Yan. About 3 teaspoon. Ay, ang bango. Then the tomato. Look at that. Beautiful. Then our shrimp. There you go. Wow. Wow. Then, of course, yung ating sitaw. Ang ganda. Kunting salt. Yum. Yum. Of course, yung ating gata. Look at that. Wow. Di ba? Lagyan natin ng paminta. Woohoo! So, kapag naka-blanch yung ating sitaw, yung ating banahaw sitaw, yung green, katulad nito, hindi mo na kailangan matagal na pagpakulo kasi malambot na po siya ng bahagya. Yan, kumukulo na po. Ang ganda ng kulay. Look at that. Almost done. Now, ilagay ko na po yung aking ginawang roof. Yan, okay? Takpan ko lang siya para maluto. Okay, so this time naman gagawa tayo ng garlic rice. Garlic. Alright, lahat na. Garlic Garlic rice. Kailangan golden brown yung ating garlic. Ayun Garlic rice. Put it there.
A little salt. Waha! Yan, oh. Okay. So, ready? Are you ready? Okay. First is the rice. Okay. Beautiful rice. Premium long green rice ng US 88 of Seedworks. Yan. Ginawang round. Of course, you know, on the side. Alright, so I love my green here. The best is mayroong sauce gilid. But before that, ilalagay ko po muna si babaw to. Yan. Round. Alright, so ito na po ang ating green beans in turmeric sauce with garlic rice. Yung mga yum-yum idol ko dyan, kain na na! See you again next time mga kayam-yam ni Idol. Panoorin ang aking mga past episodes sa YouTube channel, Seedworks Info Center. At subscribe na i-click ang notification bell button para una kayong makapanood ng aking mga cooking tips at new recipes. Mag-comment lang kayo kung may gusto kayong dishes na ilolodo ko. Alright!